Tatlong most wanted persons sa Region 1 arestado sa magkakaiwalay na manhunt operations. Para sa detalye kasama natin, Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Tatlong most wanted persons sa Region 1 ang naaresto sa isinagawang magkakahiwalay at koordinadong manhunt operations ng Police Regional Office 1 sa La Union at Pangasinan noong Mayo 5 taong kasalukuyan. Sa lungsod ng San Fernando, La Union, naaresto ng otoridad ng isang 36 anyos na construction worker na nahaharap sa 2 bilang ng kasong qualified rape of a minor. Ayon sa pulisya, ang suspect ay itinuturing bilang top most wanted person sa lalawigan ng La Union. Samantala sa bayan ng San Manuel, Pangasinan, arestado rin ang first at second most wanted persons ng bayan na may edad 64 at 59 na kapwa na haharap sa kasong murder. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng kani-kanilang himpilan ng pulisya ang mga naarestong individual para sa tamang dokumentasyon at disposisyon. Ayon naman sa PRO1, bahagi ito ng pinaigting na kampanya laban sa kriminalidad upang matiyak na walang sino mang lumalabag sa batas ang makakatakas sa pananagutan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.